Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ngayon guys, meron na naman tayong panibagong Realme AIoT item sa ating channel. Yan ay ang Realme Watch S. So pagdating sa ating Realme Watch S guys, simulan muna natin sa pag-alam sa mga contents ng ating box. Siyempre sa ating napakadilaw na Realme box, again makikita natin ang ating Realme Watch S itself. And then meron din tayong charger, and then finally ang ating manual. Ngayon guys, looking at the watch itself, binibigyan tayo ng Realme dito ng isang 1.3-inch IPS LCD display with Corning Gorilla Glass. So napakalaking improvement nito guys as compared doon sa Realme Watch na nireview natin previously. Mas malinaw, mas malaki, and also mas bright din ang watch na to. Kung papansinin din natin guys, ang gilid at saka ang overall design ng ating watch, tayo ay nakakuha ng aluminum frame with a very classic watch design. Nakakadagdag ito sa pagiging classy at premium tingnan ng ating smartwatch, and also syempre dagdag tibay na rin sa ating Realme Watch S, so napakagandang bagay nun. Pagdating naman sa base guys, yan ay may plastic build, and dito naman sa ating strap guys, yan ay silicone strap na kung papansinin natin ang material ay medyo comparable dun sa material na ginamit sa ating Realme Watch before. Removable naman guys ang strap na meron tayo. So if ever na makahanap kayo ng strap na compatible dito sa ating Realme Watch S, pwede nyo tong palitan. Isa pa dito guys ay ang battery ng smartwatch nito, which is a 390 mAh battery na sinasabi ng Realme na kaya magtagal up to 15 days. So around 2 weeks guys with a smartwatch na kaya nating ma-full charge in just 2 hours. Ngayon sa mga software features naman ng ating Realme Watch S guys, of course kailangan nating i-connect ito sa ating Realme Link para talaga magamit natin ang Realme Watch S. Sa Realme Link guys, makikita natin ang mga stats, at dito din natin pwedeng palitan ang watch faces ng ating smartwatch. So at least pwede nating ma-personalize ang smartwatch natin according doon sa occasion na pwede natin siyang paggamitan. Of course guys, hindi din mawawala ang mga features na nakukuha natin sa mga Realme Watch, katulad ng activity monitor, heart rate monitor, workout modes, sleep monitor, at meron tayong isang panibago which is the SpO2 o yung blood oxygen saturation level monitor. So pagdating sa mga health conscious guys, talagang napaka-ideal ng ganitong smartwatch. So kung suffering ka from anemia o kaya hypertension, mas mapapadali nito ang pag-monitor sa ating health. Pagdating naman sa software features guys, almost the same pa rin naman ito sa ating Realme Watch before. So ang key differences lang talaga para sa ating Realme Watch S ay ang kanyang build, design, at saka ang overall hardware features nito. Karagdagang feature pa guys ng ating Realme Watch S, meron itong IP68 water resistant. So bagay na bagay siya para doon talaga sa mga mahilig mag-workout using their smartwatch. So far guys, with my experience sa ating Realme smartwatch, okay naman ang performance na nakukuha ko dito. Pero magkano nga ba ang panibagong Realme AIoT item na ito? So ang halaga nito guys, local SRP natin para sa Realme Watch S ay 4,990 pesos. At para sa presyo na yun, marirecommend ko nga ba ang smartwatch nito para sa inyo? Okay, para sa ating Realme Watch S guys, nakakuha tayo ng very similar software features mula sa ating Realme Watch. So kung ang habol nyo lang talaga is yung mga software features, baka mas matuwa kayo sa Realme Watch dahil mas mura yon. However, pagdating sa mga hardware features katulad ng screen natin, yung mas premium na aluminum frame natin, yung ating napakahabang battery life, baka mas ideal sa inyo ang Realme Watch S, considering na ang ating upgrade ay nagkakahalaga lamang ng 1,000 pesos. Personally speaking guys, mas pipiliin ko ang Realme Watch S over sa Realme Watch. Unang-una dahil sa screen niya. With our screen guys, mas malaki siya overall, mas maliwanag, and at the same time, mas malinaw din siya. So napakalaking bump in user experience niya guys, lalong-lalo na kung meron naman tayong budget to spend talaga. Yun nga lang guys, para sa isang budget smartwatch pa rin, of course meron tayong mga onting compromises na kailangan malaman dito sa smartwatch na to. Unang-una para sa akin, I would pay more para mas gawin pa nilang premium yung strap na nakukuha natin. Para sa design at build ng body niya itself, para sa akin mas ma-appreciate ko kung nagbigay sila ng option sa atin na mas premium na wrist strap para talaga mas ma-elevate pa natin ang experience natin with our smartwatch. Hindi naman masama guys ang ating experience sa wrist strap ng ating Realme Watch S, pero gusto ko lang yung meron tayong option para mag-upgrade pa talaga. Overall guys, masasabi ko na para sa isang budget smartwatch, napakagandang option pa rin ng Realme Watch S para doon sa mga naghahanap ngayon ng smartwatch na kaya nilang dalhin sa mga high-end events katulad ng mga weddings o kaya mga Christmas
Christmas party, lalo na ngayon na magpapasko. Nakakatulong yung design na to na talagang mapakita or mapamukha na mas premium yung smartwatch natin kahit na hindi naman talaga siya ganun kamahalan. Para sa presyo at saka features na nakukuha natin sa ating Realme Watch S, talagang masasabi ko na hindi kayo magsisisi kapag kinuha nyo ang smartwatch na to. Lalo na doon sa gustong-gusto ng isang magandang tingnan na smartwatch pero hindi yung tipong talagang bubutasin naman yung mga bulsa ninyo. Anyway guys, yun na ang aking medyo quick at saka short video tungkol sa ating Realme Watch S. Hopefully nakatulong ang video na to na mabigyan kayo ng idea at saka insight kung gaano nga ba kaganda or kasulit ang ating Realme Watch S. At kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions mula sa ating video, syempre i-comment nyo na lang yan down below. At kung sakaling hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!